Honorable Vice Governor Maricar Sison, napapadisan na natong ABC President Nicasio Contado. Vice Go, Maricar Sison, na ABC President Nicasio, iyo yan na pagsayaw at kuransya, tukre maestro. Wis-wis kawan na ako lang at ito'y palatay na kaya sa bahis mo ito'y awaray matasan sinulog ang kwartong aking dahilan ang ito'y awaray matasan dahilan nagdirdilaan mo ang nakukulangan yan ang inibig ko'y ako't nagintignan ala-ala sayaw ba isa-isang itangala pasig na naman mo pagmalikihan sige na aris yung manipanayaw na ay makukulit Okay, this is Balangkayan Town Fiesta 2023 pa. Balangkayan, Eastern Samar, Waray TV. Subscribe.